po sa inyong lahat. Kabalik po si Musikerong Bicolano. And bago po ako mag-start ng aking vlog for tonight ay meron muna po tayong shout out. Ayan, from Legazpi City. Ayan, shout out po sa MGBI. Ayan, Guardians, Mayon Guardians Brotherhood. Special mention po sa aking gwapong pinsan na si Kuya Jun Bahilio and Kuya Jubit Bahilio and to your family. And shout out po sa Bahilio family, Adors family, Ardalis family from Kawayan, Manito Albay. Ayan, may kalab shout out po sa inyong lahat dyan. At si Kuya Jun Bahilio po ay ang chapter po niya ay Francisco Chapter, Legazpi City. At mabuhay po ang mga Mayon Guardians Brotherhood Incorporated dyan po sa Legazpi City. Ayan, sa Bicol region. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po at keep safe po everyone. Ayan. At may galab shout out din po sa aking mga mahal na brother and sister, aking mga kapatid at ate. Ayan, si shoutout po kay Kuya Ruben Ador at sa iyong pamilya, Kuya Buboy Ador, sa iyong family, Kuya Fernando Ador at sa iyong family, Kuya Francisco Ador, Kuya Boy. Ayan, dito rin po si Kuya Francisco sa Jeddah. Pareho po kami. At si Ate Marites dyan sa Santa Rosa, Laguna. Ate Luisa sa Hong Kong. Ayan, ang aking kapatid na vlogger. Ayan, napaka supportive na kaibigan. Na kaibigan na kapatid. At ang sunod sa akin na si Nining. Ayan, Nining, palakas ka sa iyong sa iyong operation, dahil alam kong pinagaling ka na ni Lord at pakatatag ka. Dito lang kami para sa iyo. We love you. Shout out Naning, at karating mo lang dyan sa Hong Kong. Ayan, mag-ingat ka dyan palagi sa trabaho mo at don't forget to pray to our Savior Jesus Christ. Rowena sa nasa Bicol, nakasama ng aming mama. Ayan, Rowena, ayan, ingat kayo dyan palagi at ikaw na bahala kay mama sa pag-aalaga. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless and may the good Lord bless everyone po. Ayan po, maraming salamat. God bless us all. Hello, good evening to all of you guys. This is Musikerong Bicolano here in Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, thank you so much for watching this video. Ayan, the time check is already 1:15 in the morning in Saudi Arabia time. Ayan, maraming salamat po sa panonood sa aking video. Ayan, ito po si Musikerong Bicolano nagsasabing Diyos mabalos sa Indugabos. Ayan, pauwi na ako. Ayan, samahan nyo ako, diretso na ako sa bahay. Tanggalin ko na yung lock ng ako, anak kalama, anak Sayara, BMW. Tatanggalin ko na yung lock ng aking BMW. Orang muskila ada BMW wallah, ada gali. Bulus katir. Ayan. Ako. Dagiga. Ayo. Show. Ayan si Bakir, oh. Si Bakir. Ayun W hada 18 milyon. Bye ako, syukran. Ayan. Ayan, pauwi na ako. Ayan, nakikita nyo yung dadaanan ko papuntang accommodation. Ayan.
Mega love shout out to you, to all of you, to everyone. Ayan, maraming salamat po sa panonood sa aking vlogs ngayon. At ayan po, salamat sa Diyos dahil nakaraos na naman ng 9 na oras sa pagtatrabaho. Ayan, kahit po malayo-dayo sa pamilya, pero ayan, nagsisikap po para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ayan, shout out po sa aking anak yan sa Bicol. Ayan, yan, ito ang ating dinadaanan. Medyo lubak-lubak, pero it's okay, dahan-dahan lang tayo. Nakarating din tayo sa ating paroroonan. Kaya po sa mga nagmamaneho dyan, doble ingat po tayo sa kalsada, especially. At sa intersection po, lagi tayong magmiminor para po sa ating kaligtasan. Ayan, ito yung building na bagong gawa. Dalawang building. Ayan po. At iniimbitahan ko po kayo sa aking live. Sa aking live, samahan niyo po ako sa 1 oras na pagla-live streaming. At kung sino man po ang gustong mag-guest ay paakyatin po natin, pwede pong kumanta. Ayan, open po ang request. Kahit hindi po magaling kumanta si musikero Bicolano, ayan po, kakantahin ko po ang inyong mga request. Ayan, ilang minuto na tayo? Meron na tayong 3 minutes. Medyo malapit na ako sa accommodation, sa aking tirahan. Ang parking dito nila o nasa tabi ng kalsada, wala namang violation yan. Hindi naman kasi ito highway. Ito, malapit na tayo sa pinaka main road, pero hindi masyadong maraming sasakyan. Ayan, shoutout nga po pala sa mga kaibigan natin dyan sa YouTube, mga small YouTuber. Ang aking kapatid na si Luis Ador Vlog, at ang aking kababayan na si Shasha Cuneta, at Aquila's Journey, Mr. Rain TV, at sino pa ba? Kisses the Cute Tube Channel. Ayan, maraming salamat po sa panonood sa aking video. At hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Malapit na po ako sa aking accommodation. Ayan, liliko ng aking BMW. Sakto kaya tayo dito sa sakyan. Ayan, may nakaharang. Hop! Ito ang aking building dito. Ito ang aking accommodation. Meron tayong 5 minutes. Ayan, hanggang sa muli po. At nagpapaalam po muna ako. At maraming salamat po. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga upcoming ko pang mga videos. Ayan, ito po si musikero Bicolano nagsasabing Diyos marhay na aldaw sa Indugabos, Diyos mabalos. Ayan, thank you so much and God bless you all guys. Bye bye, see you again.